Isa pong pinagpalang Monday morning mga katots at mga ka-quarantine. Yan, okay na. Sige na. Monday morning. At pag sinabing Monday morning, eh di siyempre, anong meron tayo? Ay di knock-knock Monday! Yes! Yee! Okay. Knock-knock Monday, okay? At bata mo na. At dahil knock-knock Monday nga, di current events pa rin tayo. Sige, simulan natin. Tingnan natin kung kumain itong mga ito. Knock-knock! Who's there? Pwede na. DepEd! DepEd who? Oh, ito yun, DepEd. Kasi siya ngayon ang in na in nga pinag-uusapan. DepEd, okay. Ladies and gentlemen, the Bee Gees. And you come to me on a summer breeze, swarm me with your love and softly leave. And it's me you need to show how depend your love for me, your love for me. How depend. Okay. Boom. Okay. Sige na. Ayos na. Nabisaya na si Bishop. Okay. Depend. Pasok pa rin tayo sa ating pagninilat. Yun ang mas mahalaga. At ngayong umaga, ang ating pong simpleng, napakamot naman sa ulo. Nasa camera. Ang ating simpleng tanong, ano ang kaya mong gawin? Uy. Bakit ito ang tanong? Kasi ngayon po ay kapistahan ng isa nating santo, si San Lorenzo Ruiz. At alam naman po natin kung sino si San Lorenzo Ruiz. Nag-alay ng buhay dahil sa kanyang pananampalataya. Kaya ang ating pagbasa ho ngayon ay hinango mula kay San Mateo, Kabanata 5, mga talata 1 hanggang 12. Ito yung mga Beatitudes, yung mga pinagpala o mapalad. Ito yung isang katotohanang ipinapaalala sa atin ni San Lorenzo Ruiz. Ang kanyang kabanalan ay tumuon doon sa kanyang kakayanang mag-alay. Yung kanyang ginawa para saan? Para sa pananampalataya niya. Sabi nga, di ba? Even if I have 1,000 lives, no? Yung pa rin ang kanyang ibibigay, no? Kung tayo kaya, ang tatanungin ngayon sa pagkakataong ito, sa panahong ito, sa gitna ng pandemya, sa gitna ng mga pagsubok, at minsan ngay parang sinisiil ang kabutihan at ang ating simbahan, ay ang tanong, anong handa kang gawin? Para saan? Para sa pananampalataya. Para sa mabuti. Para sa tama. Para sa katarungan, para sa Diyos. O gawin na natin simple. Baka naman sabihin nyo, kung hirap naman yan, mamamatay. Hindi mamamatay. Simulan muna natin sa pamumuhay. Ito nga, panahon tayo ng season of creation. Tinakda ng ating Santo Papa. Mula nung Setyembre, papuntang Oktubre, September 1 to October 4. Ang tanong, dito sa panahon ng pangangalaga, pagtatanggol at pagtatangkilik sa ating nag-iisang tahanan sa mundo, anong ginagawa natin? Ano handa tayong gawin para iligtas, pangalagaan itong kalikasang ipinagkatiwala lang sa atin? Di ba? Isa na yun. Tingnan yun. Ano handa tayong gawin? Kung tayo tunay na mananampalataya, mga kapatid, ang isa nating gampanin, responsibilidad ay pangalagaan ito, hindi lang para sa atin, kundi para sa mga susunod pang henerasyon, sapagkat ito ay tahanan nating lahat. Hindi ang sirain ito. Kung tayo naman po hindi man lamang kikilos, ay para sa ampa at nanampalataya tayo. Isa na yun. Gusto nyo, dagdagan ko pa. Paano yung mga pangangailangan ng iba? Lalo sa panahong ito, pangangailangan na mayroon man lamang makinig sa kanila sa gitna ng mga depression and anxiety sa panahong ito. Sa gitna ng mga material needs ng ibang tao dahil sa kahirapan, dahil nawalan ng trabaho, dahil nagsara ang negosyo. Anong tugon natin? Ano yung handa tayong gawin bilang mananampalataya para sila'y tugunan sa kanilang pangangailangan? Ano yun? Kung gusto po ninyo, dagdagan natin pa. Kung halimbawa nakakarinig tayo ng maling gawi, masamang ginagawa, anong ating gagawin? Mananahimik? Magbibingi-bingihan? Magpipipipihan? O tayo handang gumawa ng kabutihan sa pamamagitan ng pagpapaalala, pagtatama, paggabay muli sa kapwa, kung alin ang tama at mabuti at siyang nararapat sa mata ng Diyos? Well, bahala na po kayo. Yun yung halimbawang iniwan sa atin ni San Lorenzo Ruiz. Hindi lamang dahil sa kamatayan, kundi dahil sa kanyang kakayanang gawin ang anuman sa ngalan ng Diyos, sa buhay at kamatayan. Sige po, di bahala na po tayong lahat sumagot dyan. Sana, kaya nating panindigan ng pananampalataya at handa tayong gawin ang anumang kinakailangan
sa ngalan ng kalooban ng Diyos. Okay po. Sige, punta na ulit tayo sa ating mga pagbati. Pabatiin muna natin siyempre mga members ng Apostolado ng Panalangin, sina Sister Nena Misiano at Esther Nolos. Happy birthday po sa inyong lahat. Gayon na rin pagbati natin ng happy birthday kina Maria, kay Tita Maring Lucero, kumari ng tatay at nanay ko. Gayon na rin kay Enzo Gutierrez, kay Tita Bambi Malyari Verdote, isa natin sa mga talagang top badge, ano ba yan? Ang mga tawag doon? Top badge nga, no? Top fan badge ng ating TFTD. Yan, at laging supporter. Gayon na rin sa aking kapatid sa Lucena at kaibigan, si Lito Ong. Gayon na rin kay Jonil Paglinawan, kay Marco Amuraw at Aristotel Salba. Balba, hindi Salba, Balba, na dating kasama namin seminaryo. Gayon na rin kina Kevin Lawrence de Maunahan, kay Kabayang Sherwill Reyes, happy birthday, kay Janine Calayo, kay Christian Carion, kay Aiza Musa, kay Camille Rabanera at Lea Dasigan at kay Wilben Tan. Happy birthday sa inyong lahat and prayers para sa inyong special day and mamaya sa misa kasama kayo sa aming intention. At syempre ang lagi nating paanyaya, always be cyber missionaries, evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day at ang YouTube channel na TFTD, Blessed and Blessing. At syempre, ang lagi nating pinapaalala sa inyong lahat, lalo na kung tayo talagang nasunod sa kalooban ng Diyos at handang gumawa ng anuman, ano yon? Always be blessed and be a blessing. How deep is your love for me? Okay.